Aliminos at Kawayan muling nagpatibay ng Sisterhood Agreement. Ang buong detalye mula kay Kabar Sheila Balaguer. Sheila. Muling pinagtibay ang Sisterhood Partnership Agreement sa pagitan ng lungsod ng Alaminos at lungsod ng Kawayan, Isabela sa isang formal na seremonyal na luhan na Mayor Cesar Isli Jr. ng Kawayan at Mayor Art Bayan Celeste ng Alaminos kasama ang mga miyembro ng sangguniang panlungsod. Bilang bahagi ng programa, kinilala at pinarangalan ng Alaminos City ang Kawayan City Search and Rescue Squad o CSEARCH bilang pagkilala sa kanilang malaking ambag na bilis sa pagbangon ng lungsod matapos sa pananalasa ng Typhoon Emo. Ayon sa Alaminos LGU, ang pagpapatibay ng kasunduan nito ay konkretong patunay ng matatag na ugnayan at pagkakaibigan ng dalawang lungsod. Layunin din ito higit pang palakasin ng kooperasyon ng kanilang City Disaster Reduction Management Offices para sa mas mabilis, mas epektibo at sistematikong pagtugon sa mga sakuna at kalamidad. Para sa Diyos sa Pilipinas ng mahal, Sheila Balaguer, partner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, LTO Dagupan nag-release ng 17,000 backlog na plaka ng motorsiklo. Ang detalye ng balita, alamin natin kay Kabar Lerna Hernandez. Kabar Lerna. Yes, kapatid, pinamahagi na ang LTO Dagupan District Office ang 17,000 backlog motorcycle plates 063.73% ng kabuang 22,631 backlog mula pa nang simulan ang kampanya noong Agosto. Ayon kay LTO Dagupan Chief Romel Dawaton, sakop ng kampanya ang mga motosiklo na rehistrado mula 2014 hanggang 2017 na may lumang 6 at 7 digit na plaka. Nagkakaroon ng pamamahagi sa malls at sa opisina tuwing Sabado at Linggo upang mas maging accessible sa publiko. Para sa mga motorista o motorsiklo na bibili pagkatapos ng 2017, dapat makipag-ugnayan ang may-ari sa kanilang dealers sapagkat naibigay na sa kanila ang plaka. Inaasahang tuluyang ipapatupad ang no plate, no travel policy sa Oktubre. Pinapaalahanan din ang mga nakatanggap ng plaka na agad itong ikabit dahil may multa na 5,000 pesos kapag hindi na install. Hinihikayat din ang mga may-ari na i-update ang kanilang registrasyon upang maiwasan ang karagdagang multa na umabot sa 10,000 pesos para sa hindi rehistradong sasakyan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pa ang balita, 31 rebelde sumuko sa Ilocos Region ngayong Agosto ayon sa Pro One. Ang detalye ng balita mula kay Kabar Jan Velgas. Kabar Jan. Yes, kapatid, aabot sa 31 na miyembro ng Komunista o New People's Army at mga kaakibat nitong Communist Front organizations ang sumuko sa otoridad nitong buwan ng Agosto ayon sa Police Regional Office Subuan na Ilocos Region. Ayon kay Major Divina Albino, Information Officer ng PRO1, kabilang sa mga sumukong 4 na NPA rebels na nagsumiti ng 2 baril at 4 na pampasabog habang 27 na CFO members ang nagsumiti ng 3 baril. Sinabi ni Albino na ang ganitong malaking bilang ng sumuko kasama ang armas ay malaking dagok sa operasyon at impluwensya ng mga grupong banta sa rehiyon. Ipinagkaloob rin sa mga sumuko ang tulong sa kabuhayan, pinansyal na ayuda at kabayaran para sa kanilang isinumiting armas. Kasama rin ang seguridad at protektadong kustodiya at kung kinakailangan ay nirelocate upang matulungan silang muling makibagay sa lipunan. Mula pa noong 2022, idineklara ang Ilocos Region sa ilalim ng State of Stable Internal Peace and Security at patuloy ang pulisya at kapulisan sa pakikipagtulungan sa AFP at iba pang ahensya para mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa rehiyon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal Jan Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Iba pang mga balita, mga opisyal ng Bayan ng Rosales dumalaw sa La Trinidad, Benguet, LGU para sa posibleng pagtutulungan sa larangan ng kalakalan. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Sheila Balogor. Dumalaw ang opisyal ng Bayan ng Rosales sa Bayan ng La Trinidad, Benguet upang talakayin ang posibleng pagtutulungan sa larangan ng kalakalan. Pinangunahan ito ni Mayor Liam Rizal kasama ang ilang membro ng Sangguniang Bayan at iba pang mga opisyal. Personal na nakiusap si Mayor Rizal ang alkalde ng La Trinidad na si Mayor Roderick Chok Awinga. Layunin ng pag-usap na palawakin ang oportunidad para sa mga magsasaka at mamimili. Inasahan ni Rizal na mas maraming pinto ang mabubuksan at mas maraming kabuhayan ang unlad sa mga magitan na nasabing hakbang. Nagpasalamat naman si Rizal sa lokal na hamalan ng La Trinidad at Mayor's Office sa kanilang mainit na pagtanggap at pagiging bukas sa ugnayan. Para sa Diyos sa Pilipinas sumahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. OFW Association sa Bayan ng Asingan, formal nang naitatag sa pangunguna ni Mayor Carlos Lopez Jr. Ang detalye mula kay Kapar Lerna Hernandez. Lerna. Isang makasaysayang mass oath-taking ang induction ceremony ang sinagawa sa Bayan ng Asingan na pinangunahan ni Mayor Carlos Lopez Jr. para sa formal na pagkatatag ng OFW Association. Sa kanyang mensahe, binigyan din ng alkalde ang napakahalagang ambag ng overseas Filipino workers sa lipunan at sa pag-unlad ng bayan. Pinuri niya ang sakripisyo at dedikasyon ng mga OFW na patuloy nagsisilbing haligi ng kanilang pamilya at ng buong komunidad. Bukod sa pagbibigay pugay, inanunsyo rin ni Mayor Lopez Jr. na maglalaan ang lokal na pamahalaan ng pondo para sa isang kabuhayan package program sa nakatuon sa pagtulong sa mga OFWs at kanilang pamilya. Dagdag pa rito, makipag-ugnayan na rin sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa dagdag na suporta. Buong pusong tinanggap ng mga OFW ang kanilang pamilya ang hakbang na ito bilang patunay na pagpapahalaga at pagkilala ng pamahalaan ng kanilang kontribusyon at pangangailangan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Dagdag pa balita, grupo ng mga magsasaka formal ng pinangasiwaan ang unang coffee processing plant ng La Union. Alamin natin ang detalye mula kay Kapar Bien Bergabilla. Ben? Yes, good morning, kapatid. Opisyal na pinangasiwaan ng Balbuenas Farmers and Coffee Growers Association o BFCGA sa Barangay Dibu, Balbuenas, ang kaulang coffee processing facility ng probinsya ng La Union. Pasilidad na may sukat na 78 square meters ay nagkakahalaga ng 2.9 million pesos na pondo mula sa Republic Act 7171 o Support for Virginia Tobacco Farmers Act. Pasimulan ang konstruksyon noong November 18, 2024 at natapos nitong May 29. Formal na nilagdaan ang deed of donation nitong September 4. Ayon kay BFCGA President Lapigto Bugtong, malaking tulong ito sa kabuhayan ng kanilang 33 members na sama-sama nagtatanim ng higit 30 hectares at nakakaani ng tinatayang 400 kilo ng green coffee cherries kada taon. Maramihan sa kanilang robusta coffee farmers mula sa komunidad ng mga katutubo na ngayon ay nasusupply ng kape sa mga kilalang establishmento sa bayan ng San Juan. Bigyan din naman ang pamahalaan pananaligan ng naamyon ang layunin ng probinsya na kilalanin ito bilang pangunahing coffee producer hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Para sa Diyos sa Pilipinas, si Bien Bergabilla, kapatid mo sa balita at Samantala, PhilHealth nag-alok ng mas malawak na serbisyo para sa mga miyembro sa Pangasinan. Ang detalye mula kay Kapar Jan Velgas. Jan. Yes, Kapartner, hinimok ng PhilHealth na Ilocos Region ang mga Pangasinense na mag-enroll
at samantalahin ang Yaman ng Kalusugan o YAKA program na mas pinalawak at pinahusay ng bersyon ng konsultasyong sulit at tama o konsulta program. Ayon kay Joseph Manuel, pinuno ng Public Affairs ng PhilHealth Ilocos Region, nag-aalok ang yakap ng libreng primary care services kabilang ang konsultasyon, health risk screenings, piling, laboratory test at gamot para sa mga miyembrong sakop ng Universal Healthcare Law. Ngunit bukod sa konsulta, ang yakap ay naglalaman na rin ng 6 na libreng cancer screening test kabilang ang mammogram, breast ultrasound, low-dose chest CT scan, liver ultrasound, alpha-fetoprotein at colonoscopy. Basta ito'y nirekomenda ng doktor. Ayunin nito na maagapan ng sakit at mabigyan ng tamang pangangalaga. Kasama rin sa yakap ang 75 libreng gamot pataas mula sa 21 na sa konsulta na may kabuang halaga na hanggang sa 20,000 pesos kada miyembro kada taon sa ilalim ng Gamuta program. Sa kasalukuyan, may 190 accredited yakap facilities sa rehiyon kung saan 85 ang nasa Pangasinan. Ang mga miyembro ay maaaring magparehistro online o sa pinakamalapit na local health insurance office. Hanggang Mayo ngayong taon, mahigit sa 1.4 na milyon ng mga residente ng Pangasinan ang rehistrado sa konsulta program mula sa higit sa 2.9 na milyon na PhilHealth members sa probinsya. Para sa Diyos at sa Pilipinas po, mga Jan Bergas, kapartner po sa Baliktad Service. Sunshine News Blast. Dagdag balita, magtatayo ang Ilocos Norte ng bagong proyekto na hybrid renewable energy sa ilalim ng kasunduan ng pag-uupa ng Pamahalang Panlalawigan at Alba Renewables Philippine Corp. Sakop ng proyekto ang 100 hectare Dungon Estate sa Bangi at Burgos, bahagi ng 256.88 hektaryang government-owned lot na matagal nang hindi nagagamit. Ayon kay Ronaline Best Office, layunin ng proyekto na makalikha ng trabaho, magbigay ng pagsasanay sa mga local na residente, pag-generate ng lease revenue at magbigay ng tulong sa host barangay. Hybrid plant ay magkakaroon ng solar at wind power capabilities kasamang battery storage system na makikinabang sa natural na kondisyon sa Bangi at Burgos na kilala na sa renewable energy. Nasa na formal ng lalagdaan ang kontrata ng proyekto ngayong araw ng Lunes, Setyembre 8 at magpapatibay sa posisyon ng Ilocos Norte bilang renewable energy capital ng bansa. Samantala, 1,200 punlay tinanim sa Dagupan sa pamumuno ng LGU, GSP at PCA. Ang detalye ng balita mula kay Marshila Balagarshila. Pinangunahan ng Girl Scouts in the Philippines ng GSP, Dagupan Council sa tuwang lokal na pamalaan at Philippine Coconut Authority ang tree planting at peanut drive na karaang Biyernes, September 5 sa Wanguruan Tourism Pavilion. Halos 100 volunteers ang lumahok at nagtalim ng kabuang 1,200 seedlings na binubuo ng puno, 500 na niyog at 700 na akasya sa baybayin ng Bunuan, Daligan, Ferdinand, Blue Beach. Nagpasalamat si Mayor Bilan Fernandez na siya rin GSP Dagupan Council President sa lahat ng nakiisa at binigyang din ang kahalagahan ng pagtatanim para mas malinis at lumpiang kinabukasan. Anya, punla ng pamilya, puno ng pag-asa. Ay paalala na bawat punong itinatanim ay punla ng pag-asa para sa susunod na henerasyon. Kasama rin sa aktibidad ng iba't ibang opisyal, guro at mga Girl Scout mula sa iba't ibang paaralan ng lungsod. Ang proyektong ito ay patunay ng matatag na pangako ng Dagupan ang pangalagaan ng kalikasan at isulong ekotourism para sa mas pumusibong kinabukasan. Para sa Diyos sa Pilipinas na mahal, sila balik na partner mo sa balita at sa Para sa uling detalye ng ating balita regional, mga ARB sa Abra, tinuruan ng wastong pangangalaga ng likas na yaman sa ilalim ng Project Vista. Ang detalye sa pagbabalik ni Kaparbian Bergabinya. Kaparbian? 44 na government beneficiaries mula sa iba't ibang barangay sa Likuan Baay, Abra ang lubhang sa Community Awareness Training on Natural Resources Management sa ilalim ng Project Vista. Tayo rin ang proyekto na pinunduhan ng International Fund for Agricultural Development na binigyan ng kalamang ng mga magsasaka upang mapangalagaan ang lupa, kagubatan at ilog para sa mas matatag na anis, seguridad sa pagkain. Ayon kay DAR Provincial Officer Atty. Mercedes Burungan,
Binibigyan kapangyarihan ng Project Vista ang mga komunidad na magpatupad ng makabagong pamamaraan sa pagsasaka at maging handa sa epekto ng climate change. Dagdag pa rito, pinalakas din ang industriya ng kape at kakao upang makapagbigay ng mas mataas na kita sa mga magsasaka. Buong suporta naman ang ipinahayag ni Mayor Darwin Domingo na iniwalang katuwang ng Project Vista ang pangarap ng kanilang bayan na maging coffee capital ng Pilipinas. Sa tulong ng proyekto ito ng Department of Agrarian Reform o DARP sa pamumuno ni Secretary Conrado Restrepo III, mas nagiging matatag at mga kalikasan ang mga pamayanang agraryo sa Agra. Para sa Diyos sa Pilipinas Pumati, si Dian Vergavilla, kapart mo sa balita at sa balita.